Yo, what's up? Good morning po sa inyong lahat. Ayan, madaling araw po ng Sabado ngayon. May rides po kami. Ito mga gamit ko. Ayan, inanda ko na. Ayan ang bag ko, yung mga vest ko, helmet, ayan, mga gear. So, yun. Magbibis na ako dahil mga kasama ko naghihintay na dun sa gasolinahan, sa Shell. So, yan, isusuot ko na nga yung aking mga gear. Ito, pati jacket. Siyempre, lahat kumpleto yan. At syempre, ayan, ito na, suot ko na yung aking mahiwagang baluti. Kaya tara na, samahan nyo na kung puntahan natin yung aking mga kasama. Ayan, tinaw kung ano pang pinagsasabi ko, hindi nyo naman naririnig. Nagyayabang ko pa yung aking kasuotan, no? O siya, masyado na ako madaldal kung ano na pinagsasabi ko. Let's go! At ito na nga, nasa labas na ako mga bossing. Ayan, napakadilim pa. Kasi madaling araw pa kasi. Napakatahimik, tingnan nyo ang kapaligiran, no? At tingnan nyo mga bossing, ako lang gising sa amin, no? Wala pa mga taong gising dyan. O tara na. So, ito na nga, paalis na ako. Ayan, papunta na ako sa kanto. Napakadilim pa talaga. Walang katao-tao sa kalsada, oh. Papaisip tuloy ako, baka may mangharang sa akin. Pero sa bagay, kahit harangin ako, bahala siya. Sasagasaan ko naman siya. Isasama ko na lang siya sa Dinadjawan Aurora para makapamasyal. Gago! Anyway, mga bossing, ito na sa kanto na nga ako. Ayan, lilipat na nga ako sa kabila. Then, pupunta na ako sa Shell. Nandun na yung mga kasama ko, naghihintay na. Hindi ko lang alam kung sino nang naunang nandun. Eto, magkakanan na ako. So, pagkanan ko dito, ayan, papunta na ng Shell yan. So, tara mga bossing, tingnan nyo kung sino na nandun. Kung sino sa mga tropa ko, sa mga Coffee Co Riders na nandoon at nauna. Siguradong may mga excited pa kesa sa akin. So, tara, malalaman natin kung sino-sino yung mga yon. So, eto na mga bossing, nandito na ako sa Shell. Liliko na ako. Ayan na, ba? Ito na pala sila, oh. Paring Jem at saka si paring Rap at ang pamangking kong si Bulig ang nauna pala dito sa Shell. So yung mga iba hihintayin pa namin. Ayan, sigurado na naman si paring Ren ang pinakamatagal at pinakahuli. Lagi na lang kasi siyang ganon sa araw ng aming biyahe. Ang totoo niyan mga bossing, akala nila hindi naman talaga ako sasama dahil sabi ko hindi ako sasama. Isa lang sa kanila ang may alam, si paring Mark lang. So yun na nga, dumating na rin dito si paring Nico. Ayan, tingnan nyo. Ayan, naka-sniper siyang kulay puti. Aba, talagang ready na siya. Yung isang kasama namin si Master Gerson. Ayan, nagpapakarga siya ng gasolina. So yun, hintayin pa namin yung mga iba. Habang yung pamangkin ko naman ay busy sa pag-scatter. So yun mga bossing, ito palang gamit kong motor, isang Honda Click na kulay red na may combination na black. Habang yung sa pamangkin ko naman isang Mio Soul na may pink na mugs. Ayan, ang ganda, pinupunasan niya, masya lang kasi sa motor yan. Napakaganda naman talaga ng pagka-combination ng kanyang motor. Ayan, may mag siyang kulay pink at may nag-iilaw siya na sticker na kulay pink. At syempre naman, hindi magpapasapaw yung aking kumpara na si paring Nico na may motor na sniper na kulay puti at may ilaw sa ilalim. Ganyang kaporma yung motor ni paring Nico talaga, sobra. Di baling maubos daw ang kanyang pera sa motor niya. Importante daw, maganda.